place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him will I trust. Surely He shall deliver thee from the snare of the fowler, and from the noisome pestilence. Psalms 91, 1-3. Naman na mga katapat, pag-ing na siya, ayaw palitan. Ayaw palitan sa iyang Praise God, hallelujah, ayaw palitan. Amen. And please be seated, mga kapatid. Atong iskutan kung unsa ang estilo mga kaigsuonan sa manglilitad o sa mga ngayam. Atong istadiyan atong Sabado igsuon. Amen. Kung sa orasa siya mo adto kasagaran sa gubat, kung sa siyang orasa mga kaigsuonan mag-atang ug unsa siya kapasensyoso. Praise God na mag-atang sa iyang pray mga kaigsuonan ug sa iyang kuhaunon nga mananap mana o hayop mga igsuon. Willing siya nga magpaabot og dugay para lang yun makuha niya mga kaigsuonan ang iyang kuhaunon. So mao ni mga kaigsuonan sa Biblia nga atong naiskutan atong Saturday ug diri ta natapos igsuon nga adunay mga traps and snares in the Bible mga kaigsuonan. Una, ang pagkahadlok sa tao mao ni litag kanato. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Mao nang ato yung ilagay sa tama yung pagkatakot natin mga kapatid. Pangalawa, praise God, hallelujah. Sa diyang mudawat ta mga igsuon, praise God, usagol ta sa mga dili Diyos nun. Praise God, o sana kasalintag ka nato mga kaigsuunan. Amen. Pangtulo ang atong pagpangasawa, pagpakipari sa igsuon sa mga dili Diyos nun. Maunay na kung litag ka nato mga igsuon. Kaya musugod kag sa dili, mas dako ang influence sa imong gikauban kanunay kaysa tagsa lang imong makauban. Everybody say amen. Kaya po, ang dami pong mga Kristiyano, mga kapatid, na hindi masyadong malakas ang kanilang pananampalataya at paglilingkod sa Panginoon dahil po sa kapos ang oras natin para sa mga spiritual na bagay kaysa mga bagay sa mundong ito. Amen. Kinakapos tayo sa oras, kinakapos tayo sa time mga kapatid, amen, na ating ibinibigay sa mga bagay na makapagbigay sa atin ng kalakasan spiritual. Kaya po, ang mga rason bakit tayo nangihina minsan dahil sa mga kasama natin. Praise God, may influence talaga tayo. Ang imong ikauban, ang pastor, ang imong ikauban, ang imong igsuon sa pagtuo, midweek lang o Saturday lang. Amen. Apan kung nakay kaparis igsuon, ang imong kaugoy-hugoy kanunay, wala mga lagad sa Ginoo sugot kag sa dili. Amen. Bisan pag makabantay ka sa dili, hinay-hinay ma-influence ka sa iyang kinabuhi igsuon. Kung na magbantay ta kung kinsay atong gikauban. Amen. Hallelujah. Maunang mga young people, kung naama mo yung mga uyab, kung manaibkan, crush, na wala mga lagad sa Ginoo, karon pa lang kalimti na. That's right. Amen. Samtang di pa ulahi ang tanan. Hello! Hallelujah. Kung sa man mo mangita pamangimog ang believers o mga lain na tinuuhan nga naamay daghang gwapo o gwapa sa UPC. Amen. Kaya kung wapay gwapo sa UPC, dili unta kakita si Sister Risa ug bana. Purya ka ba? Purya is good. Pero para ni atong mga minyo na ang inyong kapari sa kinabuhi wa mga lagad sa Ginoo, mirisi agwang taha. Ano bitan? Anong gituyuan ani mo? Agwanta ha. Praise the Lord. Musugot kag sa dili igsuon bisag unsa pa nato kalig-on dias pag-alagad sa Dios basta ang atong kauban, amen, di tasig o wala mituo sa Ginoo. Musugot kag sa dili matakdan gid ka mga kaigsuonan mo nang sakta na pakay mahimo karon kuyog sa mga taong madlukon sa Dios, kuyog sa mga taong tasig, kuyog sa mga taong kadakop pagigugma sa Ginoo. Kaya musugot kag sa dili matakdan ka.
na litag ni Satanas mga kaigsuunan. Ato pang mabasa sa Biblia, napay mga litag ni Satanas sa unang Timoteo 6:9. Apan sila nga may kagon gayon nga mahimong dato, mga hulog ngadto sa panulay, ngadto sa bitik, ngadto sa daghang binuang ug makadaot nga mga pagpangipon nga nagaunlog sa mga tao, ngadto sa kamatayon ug sa pagkalaglag. Ato mga nagdali sa pagkadato, dili daw tanang pagkadato igsuon kay maunay gusto sa Ginoo may tabo sa atong kinabuhi aron mo dagaya ang atong pagkabagingatayon. Amen. Kita din sana. Praise the Lord. Apan ayaw pagdali pagkadato. Usama rin mo pasabot niya. Imo nang buhaton. Amen. Ang pagpanglimpong para lang yun mo ginansya ka. Para lang yun mo kita ka. Imo buhaton ang pagpangilad. Para lang yun mo income ka. Para lang yun mo kita ka. Muna'y dali. Gustong dali kapag kadato. Amen. Praise the Lord. Mangita ka ng afam. Aron lang yun mo dato ka. Amen. Ang pagpangitag afam, dili dapat ang motivation nato aron mahawas tos kalisod. Dapat ang motivation nato kana nahigugma gyud ta. Kay dili ra bang kwarta, dili ra ba ni pirme. Kay kung batinaw o tiguan ang imong gipili nga afam tungod kay daghang kwarta o bawat ang kwarta tiguan na lay imuha. Ang magdalahin mo. Sister Blanca, di ko malimot sa iyong istorya. Puti magay na siya mga isuon sa daga pa. Amen. Ay nagsidiscuss kay iyang katrabaho. Nga Blanca, sayang kay na. Amen. Praise the Lord. Nanay green card. Sa una mga isuon pag nakay green card. Amen. Naisip ka madakta na kay ka. Nindot mo rin manager masato. Kuha ko sa'yo. Apa ng problema mga kaisuunan. Praise God because of natin. Pero tatawa din mga kaisuunan. Pero kabalo mo kung sa iyo niya Blangang, oy, watang kumahangol ang iyang kwarta. Kaya ang kwarta mahurot ra na. Kung mahurot ng kwarta, bungit na lay ako. Mga Diyos. Amen. Praise the Lord. E kinirabang relasyon isuon sa tinunanay lang, kining kami yun. Dira gina makita ang tinud ng gugma sa dihang moabot ang kalisod. Amen. Iyaya po kang unong. Praise Sa the dihang moabot ka na sa balatian o na kay balatian, iyaya po kang unong. Amen. Praise the Lord, motivation ni mo mga kaiso na iya lang kagwapaan ko, mo bakit na? O motivation ni mo iya lang kagwapo ako. Praise the Lord. Nagamit ako ng ibog sa kuwas-una. Asubay. Kita ka doon kinirong gabi, di ba? Ang ilang katarungan, murag ganahan di ko sila ma-attract, di ko sila makita sa ako, basta na ako sa pulpito. Ay anointing, kunya mo guwapo ko lukog mayo, di ko may lagi pirli kong nasa pulpito. O yung mga tuwag kami, pirting batian na ako, isuos ko. Wala ano. Oh, nahigugma lang. Tuwag kinaas pulpito, pagkatata pulpito. Tumatang mo. Ay sa Lord, kada na siya magkatubang ng pulpito. Yawa. Hello. Amen. Ba't masabot nili man nautan ang mga kaigsuunan ng kwarta. Amen. Pero tarungan lang ang motivation nimo. Amen. Kung gusto kang madato, mga kaigsuunan ng imong mindset, padato ako Lord, kaya dagat akong tampangan. Padato ako Lord, kaya ako mga sakyanan, ipagamit ako sa puluhatin. Padato ako Lord, kaya sumuntaan ako ang mga pastor na nagpayuwiring. Padato ako Lord, para magamit po ko kusganon para sa imong kailayan. Dahon na mga kaigsuunan ang tamang motivation sa pagkadato. Amen. Live out ang pagkadali nga dapat. Di ka mo aging proseso. Praise the Lord. Tanang butang pag di mo aging proseso ay lami. Ang mangga, imong ipon na di pahinog, imong kaunon, way lami. Aslong.
Hallelujah. Ngayon yung pagigta itong mga tao. Padakon ba yan itong mama? Tingor rapat nag-iyan. Padakon yan. itaw na ito na. Kaya mutilaw. Ayaw ng mga reaksyon na Mutilaw siya. Masarap kainin mga kapatid. Yung hindi hinog sa pilit. Praise the Lord. Gusto na gusto ko na ako nagpuli kang pastor. Paabot ka. Mamatay na ang inis pastor. Hindi mo kayo. Pero wala kita kibaw. Ikaw po mo na. Hallelujah. Gusto din ako mailistan ng mga team leader nga naman dahil sila dahil kamao. Oh, may na makasuway ko may pangasaba. Ayay, Gusto na ako hallelujah. ilistan ng team leader 1, team leader 2, team leader 3, team leader 4. Amen. Praise the Lord. Hindi pag ikapasado sa inyong pagka-member. Gusto na kang ma-leader. Come on. Hallelujah. Amen. Gusto ba? Ayaw lang naman. Ayaw lang mo. Hindi ka pwede mga isong kasi lukso-lukso. Kasagaran ay paghagdan mga isong na taas ka. Ayaw niya. Magsikat lukso mga kaisong. Instead, maging kay layo sa disgrasya na. Praise the Lord. O pagkait pagkakabing, muwali lang ka. Di pagkait kakatultulasan Genesis. Amen. Amen ba? Amen. Praise the Lord. Si Pastor will be mga igsoon kung inyong pagtanaw karon mga kaigsoon gigamit ko sa Ginoo sugad pinaglulit. Pero ako mo idea kung sa mga proseso na ko sa akong kinabuhi. Amen. Amen. Bago ko naabot din. Bago ko na ila mga igsoon sa dagang mga lugar, wala ko kabalo. Unsay proseso sa Dios sa akong kinabuhi. Praise the Lord. Panalangin ang ralagita. Agi lang sa proseso. Yes, Kabintong ralagita maayo. Agi lang sa proseso. Saan nagpaabot ka, Lord? Saan magpaabot ka nimo? Maging faithful ka nimo, Ginoo. Kaya nasayod ko nimo kong panalaginan. Nasayod ko nimo. Dahil mo kong ianod. Imo kong gamiton sa kastanang paraagi. And I am patiently waiting for the right time. Bitik na mga kaisunan. Amen. Ang magsigig dali. Praise the Lord. Hallelujah. Umauna ang litag. Amen. Nagibutang. Praise the Lord. Para makuha ang alagad sa Ginoo. The sad truth. Tingin po sa writer. The sad truth is drop. Put you under the control and domination of another. Pag matap na gani ka, pag maulog na gani ka sa patibong, sa litag, sa bitik igsuon, ang purpose ana sa makakuha sa imuha, iya kang kontrolon. Di kanya pati, kontrolon kanya. Walay mga ngayam, nga mga ngayam, maglanggam baka ha, o mamitik baka mga leon, nga di iya, himuong amo ang leon. Amen. Wala. Ang purpose na nila, kung nangayam sila bilanggam, kung di na nila patyon, ila ng buhion, tuduan nilang istorya, igsuon, unsay mga sugo, mga sugo nila. Praise the Lord, ilang kalingawan, mga na purpose mga kaisunan. Hallelujah, sa Fowler, mga nang sabihan, matrap na ka sa iyang litag igsuon. Di nakakamaong medal, di nakakamaong musimba, na naman, hallelujah, nabitig na ka igsuon, mga nang atong pinan, ang atong kinabuhi ay atong balikan sa mga ngayon. Kung sa may mabatya ng Brother John Drill sa malitag na you're not free anymore. Yes. Amen. Amen. Ubonay na kumbatiyon sa mga matrama. Pinas na kaniyo. Pinakamapatagan nila Brother Milboy. Laay. Amen. Kung matrap sila sa bitik igsuon o sa halwa ba kahadiha, mabutang sila sa ilaon, di na naman kita nung sinasa ito. Amen. Matrap sila. Laay. Waslay kauban dito. Mga kaigsuunan. Amen. Kung gusto magani kag makauban dito, imo silang linglahon aron maduol sa imo aron. Duha na mo. Duha na mo layo. Praise the Lord. Ay mga gusto ng igsuon nga. Ang ilang kabuknaw manakot. Kung sa ilang conviction, hindi ba tayo kinuha naman tayo sa Ginoo eh.
Di ba natin, ay, ang Ginoo, wala na kinanglag akong tingog, ang Ginoo din ang bungol. Tama po naman. Di naman nagkinalang, sige pagsingit, di ba nagbungol ang Ginoo? Naon siya. Pero ang Ginoo mo kung nag-reward mo sa ako, Make a joy. clap your hands, all ye people, and shout unto the Lord with a voice of triumph. Kung ang imong pagsimbat pagdaig sa Ginoo, agaw ho, dakong kaimuan, unsa na ka ang singgit. Kung ang imong pag-iistorya sa Ginoo, nahagaw ho, nakadulog siya, unsa na ka ang singgit. Amen, I believe na nakira, yan just na mapabangon, ang mga tinood na Pentecostal, ang ilang mga tingog, mula daw pa sa diskuhan, mula daw pa sa mga kalingawan, mula daw pa sa parihan, ang ilang mga tingog. Come on, shout unto the Lord. Praise the Lord. The enemy who plants the temptations in the path of the man of God does so in utmost secrecy. Ang kaaway suon ang iyang trap pirmi kanato. Temptation. Temptation is his oldest trick, but still effective until this very moment. Wailay paon, wailay bitig. Si Satanas, sukat pa kaniya to. Kining tentasyon. Di ni mo pwedeng panan, mga kaigsuunan, ang sequel. Panaan mo, butang, mga kaon, nga di niya kanon. Amen. Tanang ipaon sa mga parapamasul, tanang ipaon sa mga mangbibitik igsuon, ila ng panan ka ng imong kinahang nga pagkaon. Amen. Amen. Hello? Kung dili ka huyang sa alak, sa ilimnan, di ka niya pananong. Bubog dahil. Kailangan. Wapat ka matao, satanas na. Yaw-yaw na lang dako sa una. Hello? Manang, panaan ka niya. Sweeto na lang. I believe nga dili siya pareha sa Ginoo mga kaigsunan. Na omniscience, omnipresence mga kaigsunan. Pero nagmanman siya sa atong kinabuhi. Ay ano, sukat pa ni bata, hingibog ni. Itubo ani amaw ni akong itaya. Panan ko ni. Kung imong kahuyang mo mga gwapa, o kita mga laki kung atong kahuyang mga gwapa, mga puti, kita pa lang itong Amen. praise the Lord. Kung unsay kahuyang mo ni umutoy pa. Praise the Lord. Praise God, hallelujah. Kung ang imong kahuyang mo ang druga, at pangan ka ng druga. Man, imong kahuyang mo ang beer. Kaya makakita ka beer na bugnaw kayo. Pangladog kayo. Hello? Yan ang ipaon sa inyong dalan. Amen, hallelujah. Unya ang problema, di ka kabantay o di ka aware nga paon na di ay kato sa kaway. Nagtuon lang kang, okay pa to. May nakakita. Miyaon. Come on. Hello? Sa dihang mapitig ka. Amen. Diyan na ka makaibaw. Diyan na ka maka-analyze. Diyan na ka maka-realize na nakuha ka sa pagtutulog ni Satanas. Magsugod na ka, Elder. Laayo na kas pagsimba. Nga naman, na nakasalit ang ni Satanas. Amen. Sa ito kasing-kasing murag. Ganaan kay kang madaig sa Ginoo. Apan murag na ay mga spirit being na nagkupot kanimo. Na ay mga circumstansya na makapakupot, nakapapugong kanimo nga naman. Nalinag ka na ni Satanas, mga kaigsuunan. Ikaw na ka sa iyong patibong. Amen. Hallelujah. Dagama gusto
Minaw kay maayo. Patong na ka sa revival. Iyang ginaon ang prisi nga naman. Giturusan na ka ni Satanas. Nakuha na ka sa iyong layo na ka mga kaigsuunan. Wa na kay ganang mo dahil sa Ginoo. Nga naman, hallelujah, diha ng panahon na mga kaigsuunan, nakuha na ka. Praise the Lord, hallelujah nga naman. Amen, iya gyud kang siraon, kay iya man kang gihaguan. Praise the Lord, hallelujah. Nag-agwan na sa huwata. Nag-agwan na siya mga kaigsuunan ng huwata. O opportunity, para makuha ka niya. Baon ang iyang ikang panamas-tamasan. O paimuslan. Nga naman nasa effort. Nga nahatag ka niyo. Ang bigyan ng ingon. Amen, the devil is like a roaring lion. Amen, sikip ang hindi devour. Katuyong-tuyong siya. O sa niyang init pa ka. Di kanya doon. At nagpaantaw na siya. Mabugnaw na lagi ka. Kabalo ko. Ay nabasataran. Amen, mga panahon. Na mabugnaw ka. O sa niyang mga naman na magkapaw ang kalayo. Tiyan na mo doon si Satanas. Mga kapatid, amen, ako na ning kamot ko nga sa matagsimba na itong anaagi revival. Amen, nalinkamot ko mga kaigsunan nga naman. Kinahanglan ang kalayo, dili mapalong. Praise the Lord, kayo mo mapalong ang kalayo. Dali ba kayo makador si Satanas. Apadong atong sitihan kanunay. Lord, revive me. Revive me. Every day of my life. Revive me, Lord. Good news, mga kapatid. The trapper's goal is to kill his prey. And that's true. That is why the trappers goes to the woods. The trapper is hiding in the wood. Praise the Lord. Pag humanyag pitik ni suon, pag humanyag butang sa iyang litag, mangita sa lugar ngayang katagungan, o mag-atang siya kung kinsay mukaon, o kinsay malimag bindon. Mauna ang trapper, mauna ang fowler, mauna ang iyang batasan. Ana ay pagbutang mga kaisunan. Amen. Adunay secrecy sa iyang gibutang na paon dito. Aron mo, magduhang ka sa iyang patibong, umutago sa balik dito mga kaisunan sa kahoy. Pero ang good news na natong tanan, ang atong manluluwas, huwag itago sa kahoy, kundi nagbukas sa kahoy. Amen, hallelujah. Sabihan na sa pisyo, baril biting, baril ni Boy. Amen, nagtanaw na dito ang trapper ng fowler. Pero salamat na tunay dito sa kahoy ng pa. Amen, itago ang fowler sa kahoy. Habang ang Savior nagdupa sa kahoy. Anong lason ka? Surely He shall deliver thee from the snare of the fowler. God's people sometimes get caught. But ang pasalig sa Diyos, surely He shall deliver thee from the snare of the fowler Hallelujah. and from the noisome pestilence. God is better at rescuing than the devil is at trapping. There is no addiction that God cannot save. There is no pit that hell can put a man in that God can still deliver him out. The fowler wants to kill. Jesus wants to save. The fowler puts his traps in your path. God puts His word in your path. Guaranteed help from a faithful guarantor. I like this, mga kapatid. Amen. Mas maayo pa nga muluwas ang Ginoo kaysa kaayo ni Satanas. Amen. Nga mulimulag sa tao. Walay mga bad addiction nga ang Diyos dili kayang makaluwas. Praise the Lord. Hallelujah. Walay ibutang ang
Jesus. Ang manglilitag ng mga ngayan, gustong mo patay. Apan si Jesus, gustong muluwas. Ang mga ngayan, mga kaigsunan, nagabutang og litag sa mga gayanan. Apan ang Diyos nagbutang ang pulong sa imo kagayanan. Praise the Lord. Ang escape na to mo ang pulong sa Diyos. Pag na-temptation, use the word of God. Amen. Yung si David, God will not leave my soul in hell. Mahambi biyahan sa Diyos ang atong kalag dito sa impyerno. Kung naaman ta sa bitik karon ni Satanas, ang atong ihangyo sa inyo, Lord, save me. Lord, save me. I am desperate for your help. I am desperate for your touch, Lord. Lord, save me. Pinakumanda ko si Isuon. I know that it's too late mga Isuon para himay-himayon yung tanan mga Isuon. Diskutan na ako ni, actually, ang akong plano ni Wani ni sa kini nga story Isuon, dili nga preaching dito sa YLT sa panuan ako maroon na nakakapsan ko sa oras Isuon. Dito sa laing lugar Isuon, ako na ninastudyo pero ako na iban. Amen. Sa laing lugar, amen, ang mga tao nga mga unog wolf, Isuon. Itong mga mantas ng mga iro. Praise God, hallelujah. Itong mga wolf, Isuon, yung kasagaran, amen, naas na sa snow. Itong mga bugnaw ng lugar, sila yung mga hayop na makalahutay dito. Amen. Sa dihang ang mga hunter Isuon, praise God, manghan sila sa maong wolf. Hindi nila basta-basta makuha Isuon, ang mga wild, ang mga wolf. Unya, grabe ang ilang pansinghot Isuon. Praise God, until such time na may abot ako sa research. Amen. So sa hunter Isuon, kung saan mang yun pagpatay sa mga wolf, ang ilang ideya Isuon na doon ay kutsilyo, nga hait kaayong ilang isuot sa freezer. Praise the Lord, ang pagsuot nila sa freezer Isuon. Praise the Lord, una nila isuot sa freezer. Praise God, magpatay sila ng hayop Isuon. O ang dugo niya ito ilang ipahid sa tibuok. Lawas sa maong. Amen. Kutsilyo Isuon. Pagkahuman, daghanan nagkaligo na sa dugo. Isuot nila sa freezer. Amen. O pag-abot dito sa freezer, pilang ka oras Isuon na frozen. Ang maong gitawag o kutsilyo. Amen. Matabunan sa gitawag. O giyelo or ice Isuon tong na frozen siya. O mga itong ilang ibutang. Kung asa dapit ang mga wolf, ilang ibutang katong kutsilyo Isuon nga tinamailhan nga kutsilyo. Apan tungod ang mga wolf, mas grabe silang musikot og dugo. Kaya mauna ilang kahuyangon. Ang mga dugo, ganahan kay sila sa mga madalap Isuon. Ilan ang kanon, ganahan kay sila sa mga dunay dugo. Naon ang ilang masimutan, ang katong kutsilyo Isuon, nga di na mailhan ng kutsilyo. O magsugod na sila pakpakyan. Ilan rin ang kanon Isuon kay humod kayo ang dugo sa ilang panimhot. Amen, hallelujah. O sa dihang maabot na sa layer na naana ang dugo dito. Amen, ilan ang mabatsaghan ang gitawag kong katapis sa dugo. Ilang siging kaon, ilang ikito Isuon. Until such time na di na nila mailhan. Praise the Lord, ang dugo na gikan sa kutsilyo o ang dugo na gikan mismo sa ilang papa. Kaya mo ang kit-kit sila sa kutsilyo na nagkalabata sa dugo. Damo na magsiging kasamad o di nila mahalatak na nasamad na sila. Amen. Hallelujah. Maunay ideya ni Satanas sa atong kinabuhi. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Nagtuota. Amen. Nga na-enjoy na niya na. Apa na ginahinay na din kasama na. Amen. Ingon pa sa writer Isuon, ang ngipon sa wolf, di niya mabantayan sa niyang mahandang niya pagkaon. Ang kutsilyo Isuon, kit-kit niya. Di siya makabantay nga niya mga ngipon. Amen. Hallelujah. Ang iyang lagos Isuon, napitas na di ay. Handon mahurot ng dugo sa wolf o mamatay siya. Mga kapatid, saan man tayo na-enjoy ngayon?
I hope hindi yan patibong ng Diyos. Nagtuulang na ang panalangin. Nagtuulang na kayo na enjoy lang kita. Gika di sa Ginoo. Apan anam-anam atong ginaon. Amen. Hallelujah. Anam-anam. Atong gitake mga kaisula ng opportunity. Apan huwag nakabantay ka na nasama na niya. Ang atong mga ngapil. Ang ngapil na ginisinyo sa banday. Naganamanang nagdugo. Amen. Hallelujah. Huwag na nakabantay. Ang span of time, mamatay ang wolf. Nawa din siya ka-identify na niya din gikawon. Dili na din makabang. Dili na din makatabang sa iya. Ako ni giwali na itong tanan. Hindi ko gustong na ay makuha. Na ay mawala ka na to sa pag-alagad sa Diyos. I am trying my very best to protect the flocks na entrust sa Ginoo kanako. Amen. Hallelujah. Ayaw pagawas sa halwa. Ayaw pagawas dinha kung asa gibutang ka. Amen. Ayaw pagawas diha sa sipsibanan. Kay dagan kayo ang gusto ko patay kanimo. Manang sa matang fellowship igsoon. Adunay na mong revival nga may tabok ka na to. Nga naman, hallelujah. Tabok nga lunay revival. Tabok nga wala gala ang fowler. Namukuha ka na to igsoon. Tabok nga ang fowler. Tawadan siya gana sa magtuhol ka na to. Kaya dunay na kong revival sa UPC Rapayahay. Amen. Nawagan siya o gana sa pagtrap. Remain standing mga kapatid. Hallelujah. Nanigamot ko nga ako mapabot ka ninyo mga God points. Down to my conclusion. The only reason, the only way na dili ka mabiktima sa foul, reveal ni sa Ginoo, wa ni sa research, reveal sa Ginoo. Nahumanan ako ang preaching outline, pero nai-reveal ang Ginoo. The only reason, the only way na dili ka makuha o mag-trap sa fowler, maura niyo, kinahanglan na kay tagiya. Amen. Amen. Ang kuhaon, elder titing sa mga mananayam, katulamang walay tagiya. Amen. Itong mga wild igsuon, pero katong adunay tagiya, muhana pa lang ang fowler. Ingon ang tagiya, oh, ako wala! Kinsay na nag-iyak kanino karoon. Di ka mahayabasaka ka ba? Di ka nakuha sa mahayab. Mga tunay na nag-iyak kanino. Di ka nakuha sa mahayab. Dili ka niya lipagon. Ganaman ang tunay. Tag-iyak. Ganaman ayaw. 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 Ako ang hayabasaka na nayikata. Hayabasaka na ba? Kaman, hallelujah. Ang tag-iya na po, moingon sa mga ayaw-ayaw. Ayaw ng panduga, ayaw ng hilante, kaya ko ano. Ayaw ng Biblia, kaya ko ano. In the Holy Ghost, in the Holy Ghost, I feel the Holy Ghost. Kinsakay na nag-iyak na di mo karoon. Come on, hallelujah. Kinsakay na nag-iyak na di mo karoon. Is it your job? Is it your business? Is it your relationship? Is it your talent? Is it your dreams? Is it your pleasure? Who owns you tonight? Hallelujah. Ya ba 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 ba. Reba sa ba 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 ba. Who owns you tonight? In the Holy Ghost, in the Holy Ghost, ato na di ay pamagi, alam di ko mga, pili ko matitig sa mga ngayon, kinahanglan na ay malagiya ka na po. In the Holy Ghost, sige po, I feel the touch of the Almighty.
the Holy Ghost. Kung sabay na nag-iiyak kanino karon. Lebasite karaba. Lebasite karaba. Yekado. Sige, sige. Sige na Holy Ghost. With the Holy Ghost. With God of us. Karaba. Ang lupa na ningoy ka na to. May nanakinig. Para ang Espiritu Santo. Mauni na para pohon. Nakita na mahiya ni Kristo. Zatikato ramasito karabasata. Lebasita karaba. Ang wala magbaton sa Espiritu ni Kristo. Dili iya ni Kristo. Kinahanglan na palag-iyak ka sa Ginoo. Aron wala'y makapitay ka nimo. Kinahanglan na palag-iyak ka ni Kristo. Aron wala'y makakuha ka nimo. Wala'y makalipad ka nimo. Wala'y makapatay ka nimo. Nga naman, dahil na kay pag-iyak. In the Holy Ghost, in the Holy Ghost, in the Holy Ghost, in the Holy Ghost, in the Holy Ghost. Zito